Malakas na yung pressure ng ating Nissan X-Trail. Kabit na lang. Good morning mga boss, mga master. Eto naman po tayo sa atin na Nissan X-Trail. So, update ko kayo dito. Crankbat 1 start ko, pinahirapan ako nito. 3 araw kong tinitira. Clear na yun sa ating scanner. Tapos start natin. Key out muna. Then key on. So start natin yan. Okay, 1 click na yung ating sasakyan. Nag-road test na rin kami dito. Tapos yun, normal yung kanyang RPM. Rev natin. Yun. Meron ng communication yung ating EPP sa ating TP sensor. Yan. Okay. So ngayon okay na, umaandar na, hindi siya palyado. Yan. Okay na yung ating TP. Yan, kina madam. Okay. Okay na yung ating sakyan. Nissan X-Trail. Ako'y pinahirapan. Bukan natin. Reverse. Neutral. Drive. 2 in 1. Ayan. Okay. As per auto request po. Salamat po sa atin. God bless po sa atin lahat.